So yan, good morning mga kabadyak. Nandito na tayo sa ano, Panabo Seawall. Mga ano to, Cardam, ang mga kasama ko, Cardams. Good morning mga kapadyak, welcome back to our YouTube channel. For today's video mga kapadyak, biyahe tayo ng ano, Panabo Seawall. Balikan lang, naantay lang namin yung iba. Yeah.
So yan, good morning mga kabadyak. Nandito na tayo sa Panabo Seawall. Mga Cardam, ang mga kasama ko, Cardams. Karang damang. Si Doc, si Manoy. May dalawang hindi nakasama. Ang isa lasing. Ner! Nanami sa Panabo Seawall, Ner. Saan ka na? Si Mamo naman, girl thing. Nandito tayo ngayon sa Panabo Pastilan. Green Bush Pastil Barbecue House. Yun. Order tayo ng pastil. Serious, serious. Green Bush Pastilan. Yan, chante oh. Tunggu lagi. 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 Tunggu lagi.